Picture mo kami mamaya. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Helen Whistleby. Is a 24 years old stoner taking a Bachelor of Science Education major in Filipino from Baguio City. But tonight, allowed me to start by the name of Miss Jeneline Mercado. Oh my God. Caramels lang. Kung ang kababaihan daw po ay tanagariang. Oh my God. Kung ang makababaihan daw po ay tinaguriang langit. At ang mga lalaki, tinaguriang lupa. Kami naman po mga ikatlong lahi ay kulog. Kulog, naalog. Kung malalaki, itlog. Marami. Yes!